kami sa Best Buy magbili ng iPad. Kailangan siguro ang ano ha. Oo. Saan na? Iris mo din. Ay, ganun? Kaganda ko. Ang ganda. Oh my God, may slow down. Ang ganda ng picture. Ay. Oh, okay. Do you have a phone number with us? Pardon? I don't know if it's still there. It's been a while. Okay. It's fine. Yeah, looks like it is still here. Oh, still there. Do you want email or paper receipt? Paper receipt. They'll have you confirm your information over there. Guys, I got some new iPad Pro. Pro. Congratulations! We're in Best Buy. She got a case too. Yeah. Thank you. Gonna enjoy her YouTube channel. All right. The YouTuber. Oh, really? Oh, S21, no? Ano magkano? Hala, 2,000. Lala. 2,000. It's so expensive. Pero parang maliit siya, Elvin, no? Itong Note M ha. Note 20. Yan ba yung bago ngayon? Ito. Best Buy. Parang mas stable. Hindi parang masyadong delicate. Pero lagyan mo naman ng case. Mag-Pro Max ba tayo? Sige. But I want to buy like this, Emma. I want the big one. You want the small one? No. Meron Kaya maganda. Ito nga, tingnan mo. Nandito, nakagaya ng dito ko. Nandito na lahat. Ang ganda, no? Oh, maganda. Ano lang, 400 Elvin, kaya mo yan. Ay, kaya! Ayan, kaya. Kahit sandaan pa. Kaya. Kakayanin ko kahit hindi ko kaya. Kaya. Ikaw pa. No, LB, aantayin ko ang 13. Ang laki, ito. oh. Ito ang gusto ko. Ang ganda, oh. Gusto ko to. Well, let me have a feel for it. Magkano LB ang ano, the whole price? 1,099. Oh, mura lang. Nakita mo yung isa doon at 2,000 Oo, na iPhone. 2,000. Ay, Yan din ang gusto ko, LB. oh, sige. Bili ka na natin. Bili ka na. Bibili. Walang bakbatan. Kasi nga hindi ka marunong. Ito, sa baba, Ayan, Ito. Ito. Yan, there you go. Yan. Ito ang back button. Ito. Yan. Hindi ka talaga marunong Parang kasi. iPad pala din. Kaya ka iPad Pro. I was never an iPad user. We'll try that one for change. You like it? Ano? Maganda bang camera? Ay, sige. kasi tatlo ang ano sa Picture mo likod. kami Hilby, tas Tingnan mo sa likod. Tingnan mo ang camera, LB. Oh, ang laki. Hindi mo nakita sa'yo? Oh! Sabi ko kasi mixture of ano yun, vanilla and chocolate. Oh, kasi sa kanya ata. vanilla lang. Sabi ko sa'yo, vanilla lang yun. Yan, bagong iPad Pro. Congratulations! At saka ito ang lalagyan. Yan. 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 Here at the back. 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 Here at
Oh, UAG. Maganda to. Huh? Maganda ito. Kagaya ng UAG mo na sa cellphone. Oh, yung sa Samsung nyo, di ba? Oo, maganda yan. It's 256 GB. Yan, iPad, iPad Pro. Pro. Congratulations! Congratulations, Belinda! Yay! Thank you, Best Buy! Akala mo, libre. Hindi po ito libre. Binayaran po Binayaran. Right, and this is a good brand. AG. UAG. Yeah. Same as your phone Like our phone. case. Phone case natin, mahal yun Good eh. choice. Good choice. Very well. Strong is beautiful, it says. Nice, nice, nice. Ano, unboxing na? Unboxing na tayo. Video mo si LB, Si LB ko, si LB video ko, mag-unboxing. UAG pala ito. This is not bad for $67. Di ba yung AG yung ano sa'yo? Yung cellphone mo? Oo. Sa akin? Kung ganito siya, ito sa atin lang po mini. Oo, dito ako. Okay, let's... Kasama ka ba? Easy. Paano ba ito pinapataas ng ganun? Yan. Yan lang. Ah, okay. Ito yung, ano. Huwag mo siya mataas. Kaya. Ayan pala. Yan. Ganyan Sandali, pala. sandali. Sige, naka-record lang to. Ah, okay. I-edit na lang niya. Unboxing tayo ng iPad Pro. Ready to set up. Okay. Swipe pala.